Hello po mga kaibigan, ito naman po si Pinoy Peña at meron po tayong i-share na video sa inyo. Ito po ay NutriBullet system na hindi ba siya mag-on dahil po siguro ito po ay punong-puno po ng mga dried na liquid dyan sa ilalim, kaya bubuksan po natin at papakita po natin sa inyo. Alisin muna natin po yung apat na tornilyo dito sa ilalim. At siyempre bago po lahat, ako muna ay magpapasalamat sa mga nanonood ng ating video. At ganun din po sa mga lagi pong nagko-comment. At siyempre huwag niyo pong kalimutang i-like yung ating video. At pakishare na rin yung ating video po. At siyempre mag-subscribe. Pag hindi pa po nakapag-subscribe, subscribe na po. Marami pong salamat. Atin naman pong balikan yung ating video at makikita nyo naman po na inalis na po natin yung kanyang takip sa ilalim. At isunod naman po natin na alisin itong screw na pinakabitan po ng ating cable wire. At isunod naman po natin alisin yung tatlong tornilyo rito na umahawak dito sa base naman po. At kung makikita nyo naman po itong tatlong ito po ay rubber po lamang at atin pong alisin yan. At makikita nyo po yung Phillips screw na tornilyo. At yan po ang alisin natin. At pag nalis na po natin yung Phillips screw na tornilyo, ito na po ang makikita natin. At ito po ang nakita natin sa loob na ito pong pinaka switch niya o kaya yung lever ng kanyang switch ay medyo madikit po at ayan po, punong-puno po siya ng dried liquid noon siguro na natatapon dyan ng paunti-unti. At yan muna po ang lilinisin natin at titignan natin kung yan po ang talagang sira lang niya. Dito po sa assembling ito, atin pong pinunasan lang po ng basa na konti na basahan po para matanggal lang po yung mga dried na liquid noon. At sa ngayon po ay babalik na po natin ng paisa-isa. Unahin muna natin yung mga kamay niya o kaya mga lever niya para doon po sa switch. Ito po yung switch na sinasabi ko kanina. Ito po ay tinatawag na limit switch. At meron po itong dalawa na kinakabitan nitong mga lever.
At syempre po meron po itong dalawang tornilyo po lamang. At kung makikita nyo, pag atin pong itinulak ng screwdriver, ay bumababa naman po siya ng maigi na. Hindi po katulad ng dati na mahigpit po siya. At ito po yung pangalawang switch niya. Ito po ay naka-wire ng series para po ito ay sabay na sabay po pag nag-on po ito. Hindi po pwedeng isa lamang ang matutulak ay mag-on na po. Kaya naka-series po ito ng wiring. At ito naman po yung isang pinaka-switch niya, pero ito po lamang ay dummy switch. Ito po ay wala pong limit switch na katulad po nung dalawa. At syempre ganoon din dito na meron ding dalawang tornilyo ito sa tagliran. At katulad din nung dalawa na meron ding spring ito. At ganun din po ang ginawa natin dito na kailangan po malinis itong maigi. At ibabalik na po natin yung takip nito para mamaya-maya ng konti atin pong matesting na ito. At meron po itong tatlong tornilyo dito po sa ibabaw.
At huwag din pong kalimutan na ilagay po yung tatlong rubber na ito. At ito naman po yung panlabas na takip niya kanina. At atin na pong ibabalik siya. Bago po natin balikan yung dalawang rubber pa na ilalagay mamaya. At ito naman po yung pinaka base niya. At meron din po itong tatlong tornilyo dito sa ilalim. At atin pong iayos yung maigi yung kanyang cable para hindi po tamaan ng fan. At isunod naman po natin na ilagay yung pinaka base po nito. At meron po itong apat na tornilyo po dito sa ilalim. At balikan naman po natin na install itong mga rubber na to. Atin pong isaksak na ngayon at atin pong testingin na. At yan lang po ang ating video at lagi po nagpapasalamat sa Pinoy Peña. At yan po ang ating Nutri Bullet na fix po. Maraming pong salamat ulit.